Nakilahok ang Knowledge Channel sa 2023 League of Corporate Foundations CSR Expo na may temang From Extra to Essential. Isa itong taunang kaganapan na naglalayong bumuo ng malawakang pagkakasunduan sa iba't ibang corporations, foundations, agency at non-government organizations upang matuto at makipagtulungan sa initiatives and programs ng CSR. It's the essentiality. So, kailangan na talaga natin i-practice yung good CSR and ESG. Hindi lang for the companies, pero for the whole country. And at the core of that is children and the Filipino people. Nakisaya rin ang mga dumalo sa Knowledge on the Go na hatid ng League of Corporate Foundations Committee on Education na pinangunahan ng Knowledge Channel Foundation Incorporated at Aboitiz Foundation. Bilang host, bida rito si Marlo Mortel ang siya ring host ng Early Childhood Development Series ng Knowledge Channel na I Love You 1000, batang #Laking1000, na ipamalas ng mga team ang kani-kanilang angking talino, dedikasyon at teamwork sa pagtuklas ng mga bagong kaalaman na maaaring dalhin kahit saan. Nag-uwi rin sila ng prizes galing sa Aboitiz Foundation, Pilipinas Shell, at Energy Development Corporation. Swak na swak ang pagkatuto dahil mas masayang matuto ng bago kapag sama-sama tayo. Para sa latest updates, bumisita sa knowledgechannel.org.